sa bayan na ng Santa Ignacia. Naisip ko pa rin yung kanina muntik kong disgrasya. Biglang lumabas eh. Di tumingin. Liwaliwanag ng motor ko, kulay dilaw. Buti na lang talaga yung kasalubong ko umiiwas. Patay sana ako nun. Sigurado yun. Di ba sa masalubong? Tawad ng tawid sa kabila eh. Swerte pa rin ako. Buhay pa ako. Kaya minsan talaga ayaw ko rin masyadong mabait. Baka kunin na ako ni Lord eh. Minsan susubukan ko yung nito,
Susubukan ko yung tawag dyan. Susubukan ko yung ano nito, yung yes sir. Yes sir. Hindi ko na tatanggalin sir ha, papel sir eh. Sige sir. So may operation ang ano ng Tarlac. Tarlac PPO. Heavily armed sila ha. Siya. Sarap pumataw. Kinis ng kalsada. Dito kahit sementado, hindi mo ramdam yung lugtungan. Ganda ng pagkakasemento nito. Sana lahat ng kalsada ganito. Yung kanto na yan, daming aksidente na rin dyan. Dito rin yung dati na kuliglig na binanggas sa gabi. Daming patay, 6 yata. Yun naman ang service na dito, kuliglig. Eh walang kailaw-ilaw. Nabulaga yung ano. Hindi kasalubong siguro, naka-bright. Hindi kita yung kuliglig. Walang ilaw. Nabulaga. Patay lahat yata yung sakay, 6. Sa mga hindi nakakaalam ng kuliglig, yun yung ano, merong makina ng bangka na gamit, tapos hila-hila niya sa likod, may yung cargo sa likod. Yun ang kuliglig. Tawagin na dito kuliglig. Hindi kasi yan pinagbabawal sa highway. Tricycle nga dapat pinagbabawal na sa highway. Baka sobrang bagal. Sa kanan.
bilis mo talaga pag bumotor. Yan dito, bakit yung lugtungan? Ramdam mo yung lugtungan dito eh. Yung kanina ang ganda eh, hindi mo ramdam masyado yung lugtungan. Lalo na dun sa may papuntang Bulinaw, dun sa may arko, grabe, lubak-lubak. Para mo, kala mo lubak-lubak eh. Ramdam mo talaga yung lugtungan eh. Mga bracket ka ng cellphone na nalalaglag. Yung mga may cellphone ka sa manibela, laglag eh. Oh. Highway na to eh. Dapat dito sa kanila naka-helmet na eh. Isa kami nadaan ako dito oh. Nasagi ata ng bus o ano, magkaangkas, patay pareho. Inatakpan nila ng dahon na saging eh. Balog-balogtot na yung katawan niya eh. Parang na ako take off eh. Iba talaga pag naka-jacket. Parang may pumipigil eh. Parang ka nang ililipad eh. Good boy to si Bembol. Kondisyon to eh.
walang umukas na yung shortcut dito eh. Tarlac Coliseum, laki niyan. Eh no, sarap. Biglang gumaan yung takbo niya nung hinataw ko eh. Parang nag-carbon eh. Belt lang talaga yung maganda ang makina ng Rusi. Hindi basta-basta bumabaluktot ang ano, rocker arm bar tawag diyan. Sigunyal. Hindi siya basta-basta bumabaluktot. May mga nag-vlog na yan na magagaling na mekaniko ng motor. Kasi malaki yung ano ng daloy ng langis. Yan, di ko nga ramdam na umiinit yung makina eh. Ilang kilometro na yung tinakbo natin. Ba't parang full pa rin yung makina ko, yung ano ko. Parang full pa rin yung gasolina ko, hindi gumagalaw. Ay, empty na pala. Empty na pala ako. Dahil gasolinahan. Mura ang gasolina sa Tarlac eh. Empty na pala ako, di ko na malayan. Sana umabot pa dun sa ano, gasolinahan. May gasolinahan dyan sa may bandang ano, nagpas na palengke.
Nako, yan na nga. Tapos na, patay. Bukasan ako ng gasolina. Buti na lang, palengke na. Ay, start ka pa. Pupugak-pugak na, patay. Shit. First time ko maubusan ng gasolina. Patay. Hindi nagkasya yung yan. Ewan lang.